Okay guys, mabuhay maligay ang pagbabalik sa aking YouTube channel. Nakakaloka talaga ang buhay sa social media. Nakakaloka talaga ang mga ogag oh sa social media. Napakarami talaga. Napakaraming walang kaluluwa, walang puso. Pwede talagang sabihin sa kanila yung mga ganyan. Actually, I don't know kung anong kung anong tumatakbo sa isip nila pag ginagawa nila yung ganito for what for for likes ba for para kumita ba ng pera or whatever. Pero ba diba, paano ka naman ma matatahimik na ganyan ang content mo? But anyways, buti na lang talaga marami ring way ang mga artist, mga celebrity na para pasinungalingan yung mga. Of course, katulad yan, buhay pa po ako. Thank you yon Kasi nga, lumabas kani-kanina lang na yung, ano, yung mga ganyang picture. Yung maraming salamat, Alejandro Kim, Iligan at sa January 24, 1967, June 3, 2024. At yan nga ay meron pa, gamit na gamit pa ang Bago ng GMA news, Integrated News, di ba? Bongga mag-edit kung sino man ito, aba. Napakahusay ng talent mo, no? Ang dami mong ang dami mong ganap sa buhay, very talented ka. Pero sayang ang talent mo kung sa kawalangyaan or sa kabobohan or ka, sa kaugagan mo ginagawa. So, anyways, of course, buti na lang at nagagamit din nga ng mga ng mga nila ang um, yan mga involved na yung mga inaakusahan or yung mga binabalita na na tugi ang kanilang social media para i ang mga, mga kwentong ito. So, sabi nga ni Kuya Kim, bukod dun sa ano, buhay pa po ako, maraming salamat. Eh, eto, sabi niya, no, not today. Ayan. So, of course, kanya-kanyang reaksyon ng mga fans at mga kaibigan ni Kuya Kim. Sabi niya nga, oh my God, it's just so sad. People would spread fake news like this in this day and age. Ayan. A few weeks ago, it was Miss Chris Aquino. Grabe naman mga tao mang hoax. That is not something to joke about. Ayon. Sabi ni, uh, ni Igan or ni Arnold Clavio, haha, Kuya Kim. Ano ne o oh, gagyan? Ayon. So ay eto pa. Mm, OMG, wag naman kayo magkalat ng fake news. Lalo na pag ganito, ang dami ng victim ng fake news na yan. So, sabi nga nila, dapat i-report. So, sabi ni Noel Ferrer, grabe, kumpara, makonsensya naman ang gumawa nito. Mga tao nga naman, makakulang ng likes at comments, mangwawalang ma mang ya ng kapwa nila. So, They're dealing with an immortal. Ayan. Sana mauna yung gumawa niyan. Parang deserve naman niya. Gago ng gumawa niyan. Couldn't you sue those people, Mr. Kim? I mean, when can they be held liable and be punished? Ayan. So, grabe Kuya Kim. Ibig sabihin niyan, bigating celeb ka na. Tulad ni Jackie Chan at Rowan Atkinson na ilang beses na matayon sa hoax. Ayan. Okay, so ayan nga, no um, nakakaloka lang na umaabot tayo, umaabot ang mga netizens sa point na ganyan. So, what for? Actually, ito, hindi ko alam kung bakit kailangan gawin to sa TikTok or so whatever, sa social media. Kasi, unang unang for sure, hindi ka naman kikita dyan eh. Wala kang, pagkakita, wala kang pagkakitaan dyan. Kasi, syempre, ano ba naman ang ano ba naman ang pwede kang commit sa TikTok? So, kung gagawan mo ng reel yan sa Facebook or whatever, so, madali namang, of, of course, makakuha ka, makahamig ka ng mga comments and whatever. Pero, syempre, di ba, ang dali ano ba nakalagay ba sa pangalan niya yan kung sino man yan kung, at paano ba siya patatahimikan ng kanyang konsensya kung ganyan ang ginagawa niya but anyway sa panahon ngayon marami talagang tao ang nawawala ng konsensya nawawala ng pusa nawawala ng pakiramdam at iba na talaga ang tumatakbo sa isip nila ang lahat dinadaan nila sa joke yung mga bagay na hindi dapat din na joke eh, ginagawa nilang katatawanan at talagang gusto nilang manggulo, mambuwiset at 'di ba? Sabi nga, dapat naniniwala ka sa karma, digital na ang karma ngayon. Yung mga pinag yung ginagawa mo ngayon, any moment malay mo mangyari sa iyo. Ako, I don't want to wish that sa mga taong gumagawa niyan. Pero sana naman, 'di ba, magisip-isip kayo. Hello. Ano bang agen hindi ko talaga magets kung anong mo napupulot nyo sa ganyan. Ang dami-daming paraan para kumita sa social media. Mag-content ka lang, wag. Ang dami ngang gumagawa, nagmumukbang or whatever, 'di ba? Pero yung ganyan gumawa ka ng mga ganitong kwento, ipamalita mo ang tao. Anyways, marami na rin namang nabiktima niya si Vic Soto nga kung ilan de. Ilang beses na rin na na chismis na babalita na ganyan pati nga si um, of course si Chris Aquino pero sabi niya habang ginagawa niya sa mga tao eh, lalong mahaba ang kanilang buhay lalong dudugtong dahil mas dumarami ang nagdarasal